Sa dami nga ng mga tagabayo ay kanino kayang nilupak ang pinakamasarap? Bago nga kami magsimula ay namitas muna kami ng kalamansi para sa aming sinabawa na isda at kami nga muna ay manananghalian at sakto nga mamayang merienda ang aming lupakan. Pagkatapos nga namin mananghalian ay sinimulan na rin namin ang magintindi at medyo matrabaho talaga ang nilupak at dahil marami kami dini kaya marami din ang aming alupakin. Naniba na nga ng saging si kuya at mga dalawang buwig siguro ang aming malulupak ngayong araw. Nanghiram na nga rin kami ng lusong na agamitin namin sa pagbayo ng saging. At buti na nga lang din at meron pa kaming nahihiraman na lusong din sa amin. At bibihira na rin talaga aring gamitin. Kasama ko nga pala ang aking pinsan at pamangkin at gusto nga rin daw nila makarating dini. At napansin ko nga aring puno ng tambis nila na napakarami bunga kaya nanghingi na rin kami. Sakto nga rin na ngayon pa nga rin lang sila makakakita at makakatikim na rin tambis. Sa iba nga pala, ang tawag nila dito ay makopa pero dini sa amin ay tambis talaga. May may dalawang puno nga sila dinin ng tambis kaya ang dami talagang bunga at nangangalaglag nga lamang. Kapag talaga may ganari ka sa inyong harapan at maraming bunga, e eh parang nakakapanawa na nga rin kainin. Kaya naman tuwang-tuwa ang dalawang ari sa kakapanguha. Maganda nga rin akyatin kasi mababa lang naman din ang puno at wala nga rin langgam na mga ngagat kaya magandang kuhanin. Manghihiram nga lamang kami ng pangbayo at may tambis pang dala daladala. Di lamang talaga sa probinsya merong ganari. Pagdating ko nga ay kanina pa nila kami inap antay at anong tagal nga daw namin ay manghihiram lamang naman daw ng pangbayo, yun pala ay napasabit na naman nga sa tambisan at habang inalaga nga namin ang saging ay rin naman ang ginawa nila at barkadahan pa nga sa paghahanap ng niyog na amin ngang agamitin para sa nilupak sabi ko nga ay anong dami naman nilang kinuha at tama naman na siguro ang tatlong piraso at sa dami nga nilang dala ayun pala ay ni isa ay walang nag-ari at puro loos daw ang kanilang dala siguro kung nandini lamang si Lola ay walang tigil sa kakasermon sa mga ari todo effort na nga din o oh, at may pagpangko pa ang nalalaman sa paghahanap ulit ng Neo yung iba ko kasi mga pinsan dini ay lumaki sa Manila kaya hindi nila alam ang mga ganaring lupakan kaya naman ari na nga at aparanas na natin sa kanila sa tuwing may lupakan din talaga ay masayang nagabayanihan at sa pagbabalat pa nga lamang ng mga saging ay matrabaho na. Kaya dati yung mga walang ambag sa asukal dyan ay magaprisinta ng magbalat o di kaya ay tagabayo na nga lamang. Maganda nga rin na maranasan pa rin nila yung mga ganaring gawain sa probinsya dahil ang panahon ngayon ay ibang iba na talaga. At kahit ilang oras lamang ay panandalian silang natigil sa kaka cellphone ano. At nang ma-exercise nga din naman kahit papano ang kanilang mga masel-masel dyan. Dahil kahit mga bata pa lamang talaga ngayon, eh mahirap na awatin sa cellphone Lalo na nga kapag nakatira ka sa syudad at ito rin lang talaga ang libangan. Kaya hanggang sa lumaki sila eh mahirap na talaga awatin. Karamihan din kasi sa mga kabataan ngayon eh hindi na gusto maga na rin gawain. Sa pagbabayo na nga lamang ay naiinip na sila at pwede naman nga daw nguyain Kaya lahat talaga sila ay pinagbayo namin at nang maranasan nga rin lang. Nakatapos na rin nga ng unang batch ng nilupak at arin na nga at agad naming pinagsalo sa At dahil na miss namin arin, at matagal hindi talaga kami nakatikim ng nilupak. kaya mabilis namin aring naubos. Iba rin talaga ang lasa kapag ikaw mismo ang gumawa at nagbayo at aba naman ay pinaghirapan mong gawin yan. At habang kumakain nga kami dyan ay may tagalupak na naman at pag may matatapos talaga ay hindi na namin inapatagal at inakain na rin agad namin. Kaya bago pa man kami matapos din ay busog na busog naman din. Masaya nga na naulit ari kahit man lang sa tuwing magabakasyon sila din sa probinsya ay magawa namin ari. The best pa rin talaga yung mga banding na nakatulad na Rhea. At nung kabataan pa nga namin ay madalas talaga ay hapon kami nagasimula at inaabot pa nga ng gabi sa lupakan. Basta may pasalubong kang nilupak ay kahit gabing gabi ka na umuwi ng bahay. Nakamatagal na nga nun ay mga alas 9 na ng gabi at feeling mo pa nga nun ay puyat ka na sa lupakan. Pero ngayon inaabot ka pa ng madaling araw sa kakalaro sa cellphone na hindi mo napapansin na ang daming oras na nasasayang na napupunta lamang sa mga ganong bagay. At kahit pa nga mga gawaing bahay ay hindi na rin minsan pa nga ay nakakalimutan na rin maligo. Dahil iba na talaga ang panahon ngayon at habang tumatagal ay nag-iiba na talaga ang mga inakahumalingan ng mga kabataan ngayon. Talaga namang mag-brown lamang ng isang araw din sa amin ay mababaliw agad eh. Samantalang kami noon dalaga na nga bago pa matuto na mag cellphone pero ngayon ang mga bata ay magugulat ka na nga lamang at kahit hindi mo sila tinuturuan ay kusan na lamang talagang natututo at minsan pa nga ay mas magaling pa sa'yo. Malakas din talaga maka influensya ang cellphone at pati nga ako ay nakiuso na rin. Pero nasa atin din naman kung paano natin limitahan ang sarili natin. At sabi nga nila, bawas-bawasan din pag sobra na. And yun lang for today's video. Salamat sa paglalaan ng oras mo para matapos mo to.